So yun, what's up? Good morning! So nagbabalik tayo. So hindi ko napapatagalin no guys. So gagawa tayo ng DIY spoiler. Papakita ko lang kung anong mga dapat nating gamitin or mga kakailanganin lang natin. So ito ha, madalian lang to. So yun guys, ito yung mga kakailanganin natin sa paggawa ng DIY spoiler. Kagaya po nito, yung ginawa ko. So ginawa ko na siya sa Evo helmet ko. Gusto ko lang naman i-share kung paano ko siya ginawa. Ito siya hindi naman halata. Nagastos ko lang dyan is 50 pesos lang naman. Nagastosan ko siya dahil sa sticker. So ito ang kakailanganan natin guys. Gunting. Optional naman kung pwedeng ballpen, pwede ring lapis kung saan po kayo madaling makuha nyo. Galon. Galon ng ketchup or galon ng toyo pwede guys. Tapos ang illustration board, pwede ring folder, pwede ring plastic folder, kahit kahit karton, basta matigas siya guys ha. Then, ang ginamit kong pandikit guys ito, yung adhesive na natitira, ay spare para dun sa action cam ko. Pwede siyang mas maganda kung ang adhesive nyo nang gagamitin is yung 3M, yung kulay pula guys. So ito lang yung ginamit ko kasi sayang din madikit naman siya. So start na natin. Okay guys, ito. Ang una natin gagawin, syempre, isusukat muna natin yung nandito sa dulo ng helmet, no? So, ang ginamit ko, ang helmet ni Macy's. Kasi nagawa ko gusto ko lang i-demo. Ang gagawin nyo, ito lang, susukat nyo lang ha. Susukat nyo yung bawat kanto na paglalagay nyo ng spoiler. Ha? Yan lang isusukat nyo. So, itlupin nyo muna siya guys, no? Tapos yan, pagkatiklop nyo, lagyan nyo siya ng marka. Medyo matigas. Kasi yung ginamit ko talaga guys dito sa sa nagawa kong spoiler is yung yung folder. Kaya hindi ako nahirapan. So ito, markahan lang natin siya, no? Yan. Markahan lang natin siya. Kanto. A few moments later. Yan yung nasukat na natin siya, yung sa kanto. Bali, yung design niya guys, nakadepende na sa inyo kung mahaba ba o maigsi ang gagawin yung spoiler. So yan ang ginawa kong design. Kung nakikita nyo guys, diba, ganyan yung niya. Huwag nyo kakaligtaan nga pala na maglagay dito ng ng maliit na square ba? Maliit na square, yan, ganyan, kagaya ng ganyan. Kasi dito nyo ididikit yung yung adhesive natin, no? Para dumikit sa helmet natin. So, ikat na natin siya gamit ng gunting. So guys, natatandaan nyo depende lang sa inyo kung gaano kahaba yung gagawin yung spoiler. So, nasa sa inyo yan. Ako kasi gusto ko medyo maiksi lang So, yan na guys, no? Ito na yung ginawa nating kumbaga ito yung pattern natin. Ganito yung kakalabasan niya guys. Yan.
kalabasan niya. Medyo malaki ata yung ano. Ayan o, kung nakikita nyo guys, diba? Ganyan o, ganyan ang mangyayari niyan. Okay? So, doon na tayo pupunta sa ano sa galon sa paggagawa natin ito, okay? Guys, dito naman tayo sa galon, okay? So, ang gagawin natin dito sa galon, tatanggalin lang natin to. Tatanggalin natin tong upper part na to, tapos ito nasa linya. Kasi ito lang ang gagamitin natin, okay? So, pag tanggal natin, pwedeng cutter, pwede rin kutsilyo, guys. Sensya na, oh. Bagong, ano, tawag ito, bagong hugas. So, ito gagawin na natin. Ayan na guys, di ba? Na ano na natin. So gamitan na natin siya ng gunting. Sundan na natin yung linya. So ito na yung gagamitin natin. Then ilukot mo siya, tapos hatiin na natin siya. Ayan na guys, no? So iaano na natin yung pattern natin. Ilalagay na dito. Yan. Kung nakikita niya, di ba? Sakto, saktong-sakto, parang sinukat. So, yan, namamarkahan din natin siya ulit. Pwedeng gumamit ka ng lapis or ballpen o kaya marker para makita mo naman. Yan. Mas maganda na rin kasi pag magdi-DIY ka eh. Makakamura ka na rin. Mahal pa naman kasi ng spoiler, 1-1. Pero depende na rin, depende sa may-ari yan kung gusto nilang mag-DIY or bumili nila lang. Pero alam mo naman tayo mga Pinoy, practical, diba? Ayan na guys, nalagyan ko na siya. Hindi nyo nakikita sa video pero ako kitang-kita ko naman siya. Hindi tumalab na yung ballpen eh, so ginamitan ko na lang ng lapis. Pero nakikita ko naman siya guys. So ikat na natin. Guys, ayan na oh. Ito na yung nakat natin. So, ayan siya. Ang gagawin natin na susunod guys, ito na. Lulukot na natin siya, no? Pag nakita nyo medyo matigas, medyo matigas pa siya, ito ginagawa ko dito, ano, iniinit ko siya. Pagka mainit na, yung hindi naman masyado mainit na, yung gagamitan ko siya ng kadila or lighter na, tapos pag alam kong medyo malambot na siya, yun, ibabalok ko na siya. Yes. Okay na. Yung mangyayari, ganito siya. Ganyan ang mangyayari sa kanya. Ito gagawin na natin na susunod guys ha. So nakikita nyo dito, lalagyan na natin siya ng tape. So gaya nga ng sabi ko, diba? Yan, maglalagay na tayo dito ng tape. Ito, para dito yan. Tapos, maglalagay ka dito ng tape, maglalagay ka rin both side dito ng tape din para dito sa magkabilaan din. Pero bago yan, pero pwede okay lang din kung ikakabit mo na siya. Tapos, ang susunod natin na gagawin pag nakabit na is magpapalagay na tayo ng sticker or pwedeng kayo na lang din ang maglagay ng sticker. Pwedeng yung
glossy type. Pero yung sa akin naman kasi yung ginawa ko glossy kasi naka matte black ako na helmet na Evo. So ito na, kabit na natin guys ha. So yun guys, nalagyan na natin siya ng ng tape. Gaya ng sabi ko, dapat ang gamitin nyo para mas madikit siya is yung 3M na nabibili sa Ace Hardware. Yung kulay pula guys ha, kasi yun talaga madikit talaga yun. Ito yung spare ko lang naman na adhesive tape na galing sa Action Cam. Sayang din. Yun din naman kasi pinanggamit yun sa Evo ko. So ikakabit na natin siya no. So guys, ito nagbabalik na tayo. Nakabit na natin ang ating DIY spoiler. Yan na siya. Nakakalabasan. Okay. Pag didikit pala kayo guys, no, make sure na i-press nyo sana, i-press nyo siya ng maigi para dumikit talaga siya. Okay? So, yan. Gaya ng ginagawa ko. So, yan na guys. I-press nyo siya. Then, ang final step natin is maglalagay na lang tayo ng sticker. Since na wala naman ako nabibili ng sticker dito, pupunta ako kay Luminario, then dun ko ipapa-sticker ito. So, ang ano lang naman niya is 50 pesos lang naman. Gaya nito, ito na yung magiging kalabasan niya guys. So, yan. Ang magiging kalabasan niya is ganito na. Yan. Ginawa kong DIY spoiler sa Evo ko. Yan. Ayan ang kakalabasan niya. So, yun. Ang ano lang naman niya, talagang tiyagaan lang. Pero, maganda naman ang kakalabasan niyan. Tapos, makakatipid ka pa. Ang kinaganda niyan, 50 pesos versus 1,100 na spoiler. Ano naman kung DIY, di ba? Pero at least pinaghirapan mo, din nakatipid ka pa. Alam mo naman tayo mga Pilipino, practical tayo, tsaka talagang creative tayo. So yun guys, sana may natutunan kayo sa video natin na DIY. Sa mga susunod nating videos, DIY rin ulit tayo or tutorial. So lagi niyo tatandaan, ride safe. Tsaka may natutunan kayo sa aking video. Okay? Peace!